Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alladhi ja'ala syahru Ramadan ala sairi syuhuri sayyida wa kammala fihi al-fakhru faj'alahu lil barakati wal khairati mawrida وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور وهدى أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه متوكلا عليه متعمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله نبي جاءنا بالبينات والهدى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته صلاة وسلاما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uripun wallah, mga datu, mga bayi, mga mamasayman to sige ngaya mga area kanun panalamatan lang sa kanun sa dapit tamanin na panalamat sabab sa isa ko inimbitaryo isa yang ngaya upamana naduatan man to malud na yan miya bulu-bulu banda pakataluraguno miya kasubrapan adi ako siya di magalo yan sa ngadar payusi na giyapan ka awal marra tunay ni ba na miya ka sanggay ako sa oras kaman na miya ka tutunatan sa ngayadar payo oy na alhamdulillah mata na igira agi yung mutu adar pa na makapundada ang gaun na suti mo mga losa di ka din matag-matay di nga daan ano pang manawa di ka din makandadaan bukod na yung sigidi na ato na di ba na pito pa ako kito na sa pitwa akagi ako umakusan sa linamon na tigra ka ni Sheikh Karima minibugak ka man na rin so may yung ka natiyan na ito ni Kisway sutra ka nabibigay ka sa linam na ito na ba ini na tiyak na ito na bisiigwan tigyan na sigara kami pa kada oy na gitu ba tiyak na ino to tigyan na miyaw na ay yung tatrak daka niya tiyak na importante na makuro way kada siran makataw ko ba kung di ki yun po ma o may atik siran na kasi ako sa maraw ikaw to na sabab sa giyong uta programa wallah na alhamdulillah kati yan may katutunatan may alo yung ayari akan may ang bubuot akan mo na isang ay al-mahad al-markazi al-islami isang yung isa pakan baloy benda may katalo o may kadua ragun may katlunda ragun na di akan sa niya pangdo na nakatiya ilan yung mga dataro makaplusya kami o na may araw taon niya mo okay na alhamdulillah ay kataon na makamukos inadid na kilala ko rin tayo ni mo sa bukod miya mo sa kayo may layang okay na kaya to sana ka nagyang tamas sa aming uni okay alhamdulillah malami pa nalamat tanong ko Allah sabab sa kanauba lang wanataw na pagkadiyo mo sa mandun sudah taraya katitimutan sa kaya kapkiti mo Iran na kapkiti mo Iran na pantag si huwaga mo wallahu subhanahu wa ta'ala ipo na ka din ko isa kawalay pamilya na ayaw mana niyan na isa ka uli na siring-siringan isa ka barangay, isa ka munisipyo isa ka probinsya
na labaw sa masayman to kaya nandadakal na di timu-timu na ayakap kitimu ilan na pantag ko dunia. Allahu Akbar. Taman sa mini karong iman to sa igira agi ipangimbait na swagama na apay suda agalabag yan na pagkatagon siya agalabag. Dahil no tanong di seminar maniman to ada pemipi ako mana. Ayo tu ada pipi ani. Okay. Ha? Pag rinutan siya dito la bukas siya alim ka adung na seminar saya inukuha na rin ayaw na di pamakutan ng dapat tigup na kan ayaw ito na tigup niya subhanallah agi agama ikadua na ipangimbait na ayaw mana niyan nakagi agama na tidak nanto na rin na kalilimutan na napaganaw inukuha na rin kada nabapakauma di siti buliw di at talagang tanong na inuwa na rin ada panahanas kano buka kilang unsuk rasak Allahu Akbar walillahil hamd banagi ya ayaw mana tanto iman to amya karagin ngayon pangimbait labo igira di pangimbait na agama amata-mata ana tabi ako kan wak nabas kano ya kasiran na ayaw mana niyan nanto na ba ini na uda aladin na maragin na kapsunod na tawaya uri ya nasabab ro na may pinalaman tanong ko Allah kasi itanong niya pagsangay ang mga tao. Inaraw ko pinili atin dusrabaw at tirang wallahu ta'ala. Ayaman na niyan na anto na abay ni na miya kadar pasangkaya kalilimud tanong at kalilimud wagama. Ay akap tanong si inapantag ko iman. Da salakaw akap tanong si apantag si wagama tan wagama Islam. Allahu Akbar. Na may pinalaman tanwanan ko Allah ay man doon ay nandada ko naging unta pamilya napikiti mo sira na isa ka pamilya isa ka sisiringan wa nakapmaritis ay man doon na may akadakal na din yan ipangagin man doon na form apil up nakapagmimbro sa mga maritis o mga mariswi subhanallah lagi mauulaw lang yan lagi inaiyak apikiti mo tanong siya na agama naukurayo ay mapi untong tanong mala giina forsatun azima mana niyan na opportunity mala giina nga pakatutu na tanong tapantag si igwagama wallahu ta'ala na so manusia na banda ka ng mga paratiya sa pagsawaraan udiin na ato na di ba narumpa manusia na kebabayaan niya nakapkabantugaw. Okay ka? Kebabay nakapkabantugaw. Dumiyar pa sa kong tadir pa niya siya nga mga pangsyunhon. Yan nga mga padadar pa na dumiyar pa. Nakakalilimod na balaboy giraad na upaman na sutitan doon na rangko na yan. At tabi ako na upunon di maalo yung aran yan. At yun ang maling tanong. Nagyabali nga nagkakuha siya na ibarakatano pa ipagadat. Apa sungaran nada. Inaron to. Uy napaka buru-buru ang kau nakapagalo yang ako ingaran yan. Kapiak-piak abaling ka na din na piak pamana ini buyan ko na ada tiyan. Nang baling na mapipiagin na tiyan na ino kagina na piang utang tanong ini gasuli na tanong. Nabayid yung bulan. Portati na miyan na kita naro ng arantan. Lawan to. Ay mana niyan napakubay niya kapkabantugin. Kapkapudin niya. Napakababayan nakakapudin ka na ay pupudin ka na datara manusia. Adi sudi ipon-ipon sa likod na titindakan sa tiyan. Ini ba ito? Sisingaan ka niyan na makatalikod ka na duda-duda niya. Inagkiswa-swa ka nun. Ha? Ayaman na niyan na masuswata ka o kapag kapudin niya ka, kapag bentugan niya ka, naigida yung mga babae ko, mga pagarya, mga aripulay. Ya ayat nagirakat tanong bebentu-bentu na pupudi-pudi na magandisan na sudin-sudat o mga datu aginan sukad ng tanwa Rabbul Alamin. So sa kanon na yung panarimakan na dalawananan at pinakamapya sa ikwaya maanan niyan na anto na iba na kawyag-wiyagtan. Ayat na dirakat tanong di magandisan na sudin-sukad ng tanwa Rabbul Alamin. Agin yan ipagandisan ko mga malaikat yan. Ileni man ang mga urip na kanaya. Sabab ko babayairan rakan. Napkidi mo siran sa pantagrakan na tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Kairan yung ano to?
na ikasigi ko no mga malaikat wallah agyang kaya mga urip no wallah aya makna niyan nagipagaluyan wallah subhanahu wa ta'ala isa yung kutu aya makna niyan na mga malaikat yan la hawla wala quwwata illa billah kasukun sa mga malaikat ang matatagos isa gyang aya makna niyan na langit na antunay di ba na pagkiliran sa mga tao mga papasay kapagaman sa nga dunia kakagiya katataguang kun sa sindo sa mga walayran saya ko nakapukiliran sang kutwa mga walay darpa katataguan sa giyang uta mga tao ang mga naisimbag wallah nadataro kapukilitan ko bituon ko kapamamutay ko dunia sa langit nadatara na nakailaw naman po mga malaikat la ilaha illallah naman ito ito ay nakatiro o di ako kalipat na hadith fima ma'na al-hadith atina nawwiru buyutakum ila as-salah wa qira'atil Qur'an ay mana niyan na anto nabay ni nabaluyan niyo sindo ko mga walay niyo sulalayo na ay mana niyan nakapumbati iron sa Qur'an kapumbati aon ko Qur'an nagusudin iron digi pamayan degen ko mga sambayang dapat yun nailang alawa na walay kabati aon sa Qur'an lalayon kawa mga walay ito agi imbakoy tanay iblis na ayaw maana niyan na ayaw may pupunoon na anto na iniba na pupunikan ito ang mga malaika na ayaw may pupuno sa sulda walay nakapipi ang ginawa da karayo-rayo kakaya ayaw maana dudun sulim wallah na kung suwaya maana niyan na anto na iniba na relaiyan na gagaw niyan sa mga tao na ilang na mga walay adinong gabati sa Quran na adinong kitindig yung sambayang ka mga walay asi ko kada daun daw na ayaw maana na anto ini ba nakambalabala na siya ko gagawin na kasitana dapat yun ino to nakagi adirun ke ilo yusu Allah subhanahu wa ta'ala ikadua apa mo yan tanong sa ginawa tanong ginawa ta tiga guru ya paman na mga sumpatian na ya na ikadua ibu panguyat tanong sa Ginoo tanong kakagi sumanon siya na wala niyan kailangan na kawiyatan kailangan na kawiyatan kalang na di kawiyatan naguda makapanguyaton napalagi taon na miyagutan orege tiyo guru miyagutan ino to napila sa pag-asa kailangan sa pag-asa sa Muslim na kailangan na unisisita sira kanya ng kutapangwir at kawiyatan sa kanya napapakata naman tanong Ginoo tanong ka an tanong kawiyati padakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin pamakatan mo kaya Muhammad amantaan na suka pamakatan napakang gayo na kumiya malatea sa manuto nagyang ka na naaya akatir wallah na madakal sumabab pala ng sana kailangan na masabuto manusia ang Muslim anto na isibut nun o Muslim na pala na iron kailangan na masabut yan na suka pakatadam na magkakailangan yan inon yan magkakailangan suka pakatadam na kagias kanyan na manusia ang mahallun ni siya ni walkapa darapa kalipat nagukaribat na kagiya kalipat nagukaribat na nisisita nagumagkakailangan yan suka pakatadam pagpakatadaman tanong sa mga Ginoo tanong panabalap kasabutro na ayamanan yan na ayaw ko nakiapraradan agyang kaya ayamanan yan na kapakatadam na ira matataguro ka sa paratiya kaupuan madar ka sa paratiya wallah na di prarad sa kapakatadam di prarad ino man ginawa na madakla tiro na kauna inutan wari di pagaman kapwa sa imanto sa kanubo ada man ginawa na pagkina kita sa kanubo kadi tanubo mami mo surga pangita ko wala di tanuron mami na sakay may lapotod mustahil lagi ubat tanuron di mamin mustahil ino nga pagtiro mustahil ustad kani man
umani isa kita no Kristian sama Muslim na umani isa na sukian no wallah ini tiga kapian suka surga na suka nerakaan nabigan yan sa guidance ay mana niyan na antuna ini ba na paduman turuan akati iso kita kikuang ka nakikilim ka ko ka surga na ka nakati iso ay mana niyan na ukit ay mana niyan na antuna ini ba nakikuang ka ko ka nerakaan ka na andi kapita yung manusia na pakiilayrun wallah pakiilayrun wallah agyang kutwa ka surga niyan na gusto ka nerakaan niyan na may niyan suka surgaan na tiruno ng mga malaikat hay pulaan kata yaman suka surgaan na kaay anday ay titila ka praka wallah ugaid na kagya ayaman na niyan na anto na abay ni na daka pangunutan ko wallah daka pangunutan ko wallah na ding kakapengwarisan nakatan sunara ka ititiya kapian raka nakagya ayamaan niyan na ya pinggilbuk ka nakapanaraka nakatan sunara ka na yang kakaparuni natuli kesu ang utas surga yan ay pamana ititiya kapun wallah ayaw ko nagkulaulan yan napitirun wallahu ta'ala sa iko mga malaikat yan apakipangwari siniwanan sa iko mga uri panakanamiyaman na untaman daya maanan yan na ipangalakan na mga sasanggila ko mga uri panakanating wallah sama no to nalikap no surga amadak laban na bakati ari ngayon no sa dunia na pagilitan no andi madakan ko Kristiyan ang mga Muslim nauna dahil pa ka ansaron andi madakan ko mga Muslim sa dunia gusto mga Kristiyan ha madakal sa mga Kristiyan madakal sa Kristiyan o ay adi sa mga Muslim sa Pilipinas hindi madakal ko mga Kristiyan ako sa mga Muslim dakal sa Kristiyan sa mga Muslim bagyan nga mga Muslim iman to nabalangon din na yung piniri sa surga ari adin na ayamanan yan na anto na iniba na Muslim ayamanan yan na munafik na mga pinulo ko na raka nakitatapon sa diyon akagi munafik innal munafiq fi darki asfali minan nar ketawsiran sangkot ampas neraka jahannam waliyad billah nama itu nah mga Muslim apakaon silang kuya maanan yan na neraka sa ketimpuan sirang no kamakasasagin sirang sadat karo kalabuso si ko dunia apagilain na sukaso nawaya kasong ka na dura guna kakakalabuso na dura guna makakalabuso kaod dapat ka na ikatlo napakadiriso ko naraan ito na iba na surga saya mana niyan na bigay hisab did nakapamagitong sa tanitiyasa khalidina fiha paginutawron sa dayon sa pakataman na kapakapipi ginawa apiakan lumalma di dapat yun nasama nuto napakasurga sa surga nariba tagyong kuto aling terus sa tingin na kepenuh surga sa kanubuha kaya kepenuh surga oh ay nariba tuto apa narima nah pada kiwiyat tanong sa ginawa tanong na sa giyang ada tari agi itanong ka timu-timu sa pantag kuwagama kapag nada kuwagama na adna katiru Peter usab adu ko mga lalantas na mga uungangan si ko mga Arab at na kullu shay'in yarkhis idha kathura illa al-ilm fa innahu idha kathura ghala la wala shay na andid ni kapakadakalian nagyuto ni namang itanda sayang maanan yan na kaya baratoy ron pamakadagangan na upanganangkan nagyuto kaya bayugiron sabab sang kota kaya pakadakalian illa al-ilm inun tabusu ilmu fa innahu idha kathura ghala kasu ilmu nasadin sa kapagkalairakaon kapagkadakalir ka ko ilmu nagyutod ni kala kay bali na kala kay kipantala dapat yun kurigan na na ba kurigan yung mana saya pun tak ada kurigan yung guru ya oh
Wana malu tanong pamana ira de tarea. Nah, ayah kaya mabena manis na malu pamana tanong makasisinga. Ay minum-minus na wana porta. Oh. Ami ang gede-gede yang ya bela bugila de tarea ami kutu mi utulungan. Ading ilang ako pwede ka pagilay na kadi mamudi manapitor. Na may ilay kanina, di kita ko dyan pagilay ka pwede miya kalaawid ang kalian. Kahit na kaya liyan nila ka na, sundu bubala na kamang ang bala abis yan. Patang wala ka, pero di ang kita nung dinapurog siya lang, ito na, sige na pumuli. Subhanallah. Nagyayo, manutanawan. Na, ay importante na, tinudin tanwa yan. Uy, na makasisigurado ko, kaya nga dumiyar pa saya. Na 100% na ayaw maana niya na anto na iniba, na pupumakinig. Ina ba tiyo? Natumatan dito na sa bayanan. Uwe na ba na di ako pa, ayaw ko gusto, na di ako pa kasigurado. Ubay di ako po makinig. Sa nga mga tao, asum yung kudar pa na ibubuga kaya natangilan niya sa suldawan na iran. Di ako pa kasigurado. Allahu Akbar walillahil hamd. Na. Lama tingin na siya na andin ni ka pa kada kalian na kaya baratwan. Nalalaw na akong makibarat. O kayo kaya. Ginaw kayo kaya na? Ano kayo kaya siya? Ada o kayo kaya. Ginaw kayo kaya na usi ko maranaw niyan. Ano na ikiya buturo siya o kayo kaya? Nauna? Ako kayo. Ano? Itatamba ka beri. Ano pun siya kayo makakansaramay na Na. Ayaw mana niyan na o kayo kaya. Naya pada kaya benturu sa kayo kaya nakagiira apa pemasakaon naging enggak maku kaya. Ore ke? Inu mau tu di maku kaya. Atay man tu nak dibina siya gede nak na tindak yang ngaranian na sanaol o kayo kaya. Oh. Nakayo ko mapantaga ka na may taka mo na bisilpi ako ron. Oh. Ha? Nami api kita kan pagkatrapi ka kung nami bu na nasumbiya gede na pembeli penayaan makia sarabun bedong lagi. Duminiris mo. Auto. Ino kebetul sa o kayo na iya pemasakaw na pepe ngukay na ka. Ino nga di mapupuka, ino nga mapupungukay, ino nga di mapukaya. Inay sabab? Ino nga di mapukaya. Sabab ko kada kalian. Apa maka ida ba diu? Abi ang takabili ta kanay lakay nga ida na sungo na ka. Na sabab ko mada kala misa sambiru na bangala. Dari dia dikukayan. Na maaw makasa na pipero man na. Di na kapiling. Ino to na ay madakal. Auto, madakal. Na sabab sangkot wa kada kalian. Na ay resulta niya na kaya beratuan. Kaya beratuan. Ino to, napakakuha ko dyan, sumagatos. Ino ba ako? Ino ka beratoy, nakagimi kada-kada lang. Ako kayo kayan siya, ako kayo kayan doon, ako kayo kayan. Bala po siya kang mag-isar kami sa Lano del Sur. Madanagi. Ano ba yun yung kabaratoy, tama siya kong talilairan, ako kayo kayan. Hindi kabaratuan. Ang nila ni masusuayan. Na! O siya kong pangananggan. Nailaman ni ginagi mong tapangananggan. Namiyakada ka lang, kabudi pa nagalin. Nariba kag bocah beri dia, salamatan din. Akai sirap bud. Oh, na ila di betul, pepemagagaw. Oke ke? Auto. Na apya siyo kang bubuata. Na bida din lagi yung kuto ayaw watayan na may ada-ada ka lagwe watayan na isa dua telo. Bida. Ang yung kuto ayaw watayan na may ada-ada ka. Ibarat yan naman na isa kaduk sila, sino to mada ka na. Dua kaduk sila. Oh, na ayaw mana niya na bidin na umunta isa dua telo. Ino to? Ang yung tamada kaliwat na api kaya pakalibutan yan. Na bumiraw siya sa nguta tiwala ya inairal. Udi na bumiraw ang nguta ya inairan na amairal. Mano ka siyang pangili ang mga wataya kanto na nga ada makaw masipulan. Kung naibutiro na ang tama. Ato na ni bakap na rudupa yan. Tiginan naman inairan. Kundi mga pakaw mabuunan. Ino to na kayo may kada-kada. Ha? Okay, nawayawat na isa dua telo. Dapat na makalimutan na din niya siya nibilangan. Hoy! Ano sa video? Pagano niyo? Dapat yun. Sama na ito ng video. Bida.
Na upama adami karong sa panawa doang. Agi mo ta silingan iran. Berarti na di ugan jiran isa kala di ubangas. Isa kala di ubangas. Nasasabu datang ieu. Ha? Naraga tasawaw niya. Ano na ikiswa? Di kriya mo ta ke rumah ini. Ngira ako tama mau no pa matabi ya. At kaya na irin. Ino tabo hindi pagi pusa. Namun tingin na ba tadi namaan. Ako pun mga kaya merah bula-bula sirat. Tomo pemanawan. Dah bidaan. Hentak. Ina bener ka. Panganak karu. Dapat yun. Nah ingin naman ito isa dua telo. Ada. Bangalan tingurah. Pagkauman na siya. Oh, kailangan na naragyan nga sabay-sabay para masaya. Dawan ito. Subhanallah. Bidin na king bida. Nang na bidin na karakan mo apya sukam bubot. Anang bidin suaya watayan. Na usahadu sina na 10 abu bayron. Na dudu mamaun. Agu suaya watayan na isa dua telo. Nang ta 10 watayan na bubot. Uri na isahadu sina. Adna makaw maabog penunotok. Assalamualaikum. Anto na uno na ya. Mga ngaruma. Ada pa na may puso istorya na. Di siya ni perganto na ni bergerak tak ke rumah. Pagirang mo tababero na amay rin. Manukarangan siya manapasin na limbe-limbe satu lang. Na maka umas satu lang. Dati kina di nga din pumimikiran. Pakaya ka din. Aduh kalau buat yang mengawat ini ada tamannya, dia buka. Allahu Akbar. Atau kami akan singa anu, benda nak katawan urun. Kata ni. Pada ini pergi sifat obatan berkubur. Apa yang ditimbang ada lemat soldat yang enak di bulan-bulan ramai itu malah bulan tinau. Airport tak kena buai pa. Oh. Nah. Gitu irara dia. Dan ano man ako mini umano pun nami ano gusto lupa naaalaw naman buo nga isa ko mga siringan niya na mga maritis membro sa mga maritis na pangirawa doon datarwa na bisita niyo at ipagilala ka na bisita na pangirawa ka pa na datar gimong isa miya si Makasang Maranawaya siya ganda nga niya kung tawi tingsit tagari anda ka nila dun cuma wali sama rawi apiat temo senada. Inung tu di panar wai temo. Berkat pengisir. Mungkin isir kan ada kan sudah piter rokat tamanjat. Piter rokat tapi anu tu nak tamanjat temo segula kapi de. Suami yang dia tak ada. Suami yang dia ni ni. Dak ni. Baadna nang enggak inu kanan. Pergi bunda nak terang tu ngai tu. Pergi liga nak apiat temo segula kapi. Dak di tu nang di pelalang tela mama. Laman tu nak kaya toko nakatitila ka rumah niya. Gimana siya wida alo? Saya sabot do marana wah nabos kan hoya. Oh, pergi din tanong kaya marana utan. Ada wida kan ka benda. Oi. Nah ino kapian na pergi suwe tu. Nah pertani na bapia acara di pergi sungaran. Oh. Nada, apa yang benar makna sungaran? Nah importante na dia pilih dulu. Kasungaran na di mga sisalo. Ay nang wala na kebelingan. Apalagi Muhammad. Dia tak tahu. Nah ayam baru wala lagi dia pala mo ka ba na pilih siya pilih. Oh. Ada Muhammad sini kena ada Muhammad Bashir. May ada kalau pa. Nam lagi. Ni ada tanah buat pilih. Apa yang pilih siya pilih. Siya pilih na di mo ni lagi. Uwi na sarang di makompleto. At masih adres. Ako na maalo sungaran na apelido na adres di pangare-kare. Ang taon na sa kauto. Yang buwi ka. Para dawi dah kalau na. Yeah. Sama no to. Nagyuto irana lumada kalau. Gitu irana lumada kalau. Nairap mana isa dua. Adna manunutong. Assalamualaikum. Manto na uno na ya. Mga nganakan. Papasan. Papasan. Dapat mapasan di historia na papasan. Na dua kali sini papasan na ka.
Mata nu dia mamakai sa star. Oh. Oh, na siya na do. Rado to madakan illa al-ilm inun tabusu ilmu. Kasu ilmu na salin sa kapukila irakaun. Kada kala pagkakuang ka ilmu. Tagyuti kala akay bali. Nakala akay kipantag. Si ikwaya mo na niyan nakadakdaklan. Ustad na inong aptirwa. Dan bidas wa torni. Agus wa torni na alim pan na doktor pan. Bida. Kawa torni. Naman yang gawa ang utasangan ng doktor. Pamanaan na masakit siya na naman yun. Nagpilalagoy na kaya torni. Torni! Tahu di nga kami ang isa history siya utama. Putay na kami. Tinagoy na ka, gumiyamiyat. Bagkilabuswa, apa ilang na sa aso. Nakagiator ni na doktor pun. Natigin na pamasaw sa history siya. Ay, tahu kita nung. Bido. Ang iyong tamada ka na ilmo. Nausiko agama. Nasalin sa kala. Ayamaan niyan nasabot ako agama. Nagyutuwag ikala kay pananagu-isa parateya. Kadi ako mga parateya. Uba ayamaan niyan. Naantunay di ba na di pupuposa. Nagyang kaya mga tao. Ayamaan niyan. Naantunay di ba na sasabot niran. So kargan. Nakasop ito mga tao. Di pupuposa. Nadi ako mga parateya. Uba ayamaan niyan na mababaling sa masjid. Nagyang kaya mga tao. Peso kapag bedas na nilang katawan. Ino pa na kinib sumbayang. Kapag suka pagabadas na din yung katawan. Kahit na daliliran. Bakit na tingin ng style sumbayang. Hindi tayo nga taon ng tirima ang sudi. Kapag sana natin. Paman na dinisisyo na niya. Adi niya nakataon ng tirima ang sudi. Ngayon no. Hindi tayo nakataon. Di pumati ako. At ito na isu. Taba tajan di pa naman ito mo doon. Natatrapengan tak sisita sa ano ka na mauri. Oh, dapat ka? Ha? Oh, ay na na. Ay, so ay naguminak sumbayang. Ay, nakatawin yan, no? Dito rin ako mo. Sadin sa katawin ka na kala kay sabot sang kutasay. O kala yan ni balina, kaya importante niyan. Kala yan ni kipantag, nagyuti ka pa, ay po iba na panamarakaon. Panisya kayong kaon, nagyuti siya pa kaon, kakagi importante, ang makikinanglan ka. Di ba gyan na? Tabi ako na, pangingisda. Ayaw ta pangingisda. Nailay naman, malagi duwad na miyanaw, petipong kunari mapita. Naibot na kapiat ay punid. Lagi yung tapok at yan, silmo niya din. Ino to, nakagi ayakap, ayapa na rin maiyan nun. Nayamaan na niyan na Anthony Iniba. Nagyuti man aguna kekuan niyan. Nagyuti man ayaman na kekuan niyan sa guda. Aw kalapas nga, tigyan na, may akalido kudna na. Uway, nayamaan na Anthony Iniba na, api ang pugulan sa pisinang na masunong-sunong yan. Nagaya. Naibot sa kadang tukwalla ka, umambu ka tag-ira sa sabot, ilmu. Si kuya mana kenal. Saya mana niya nagyan ang bendir patano saya. Nagday niya lawan. Dalawan niya na mapi ako mga oras tanong. Na upang makabulon, na munti ako mga oras tanong. Naibot sa kadang tukwalla, alitanong siya mamin. Alitanong siya mamin. Nakagaya, ada, kenapa dibubutan berida? Mapapuno berida wala ni. Tahu tu? Subhanallah. Ini dari mana sesuai? Nah, sama tu nak ilmu. Oh, kailangan ng ilmu. Nah, sama na daw pun. Agi na guru na Peter na tama siya alas 12. Na inile kan ada bagay alas 11. Oh, tadi ka ayaw ba na niya na ako na ya. Diyan ko na ako niya noon. Ayun tiga mata niya. Oh. Na nasaan naman muna, malo ako magbulu-bulu ka pa magusay. Huwag jadikan ng kawan. Apa makapakabumbay ako niyo na, ayaw man na mapipikira ka na ikirang-arang na may kapungawakan sa kamo. Sumabay ino na. So mga dato na may ka, anto na iniba na pisong pa mag-ampagbangan. Eh dapat yun. Huwag jadikan ng kawan. Kamatawa ko mayaw sarang bayong akarasay, nagadunga kasan sarang. At iluduko nga naman untun gano'n siya. Lagi baka pagilay ni Ura na. Sakam ni Duko. Sakam ni Diduko. Ayaw mana niya. Ang barang-barang ang posisyon na pagkusaraan siya. Matango ka puro Allah ta'ala. Halita pa nagpagatubil. Mata na. Oh. Halita di sibi-sibi na ating amayaw matanggo. Mata na. Na nati. Oh. Naasa man ito na. Ato na iba na. Di ka nukawan.
Andi ni kau mah ang dengar kan sumialam ako. Api na ulan ako na sila ako din. Ika dua na pagilay na kasakan. Naupo na mada ka na pagilay ka na pendengo. Asa susun man nari gira datara. Bala mo ginanga ta gira Ramadan. Pana api ka na ba Ramadan? Nasa susun man ang agama gira eta pupumakinig. Kawala nga lang na mata nga tunug-tunug na gabaya. Namiyata ka bisa nga puasa. Oy, gira ta Ramadan. Mata nga tama niya pangilele na iba ka paglarwa. Iba ka paglarwa. Ay mga tanda man ang utas sumiyagin. Ay omay. Si pangari ay mata nga daw di maklaw. Api ang pangilele na di maka ay mana niya nang tunay di ba di makapaglarwa. Nanaya pa na rin pa makinig. Mata mo na gira ko na pagkasala. Asi sa suldo walay na tunay di ba na kapalalisan. Mga busuwa mo tawa-tawa tako lay! Ano ba mata? Tingin mo ba katatat? Aba ko awidi. Ino sila nung tunin pelalisa? Ayos na makabupakin nyo. Mata wala tingin ka. Pagkatalugan niyo manakalita ka nyo. Aba yun matatapukan na. Sige na mata na benar. Katatagubulan ako benar. Subhanallah. Laman na yun. Wala lang po gino na tari aposa. Ano, alhamdulillah, yung amay nga po na miyaka sugi kami. Amatan ko kapagkirig ako. Amatan na kagiyo na diyan ni mapamangani wala pa kanita mapya sumaygiran. Ako po na, dapat na maygiran. Mako sa walay na pagimam ako na di kami dititini sa sumali ba. O yaki, kakati aguro na ira na tara Ramadan na mata na sumanga mga pagarinyo, mga luksyo, mga arinyo, mga ulama. Na tanto sila na kuwan. Uway. Anto na iniba na kanabay no arakan may butiro ka ba niyo kapit isu mga ulama o. Nayaman na anto na iba na kailangan na anto na iniba na may tiram tanusiran. Masla tanusiran. Katanto siran abkuru masay. Naikaro masayran. Napantag sa iyong kutwaya maanan yan. Nakapukas lang tanong sa maliwanag sa dunia. Na lebih nun. Nasipwaya man nakapahuma tanong sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mataan na. Alright. Nah, ikadua, ya ada kadang-kadang ya tiru waktu. Agi gila datang apa sana matang apa itu tiru tanah ira ko na kelipatan tap. Oh nakakaptan na utak ko gida, napigida pa na mga tao. Ano ni mang yada sa ko gida ya? Ngira kamay, kakaptan na ko ikate bubis. Agi ada tigini pekeloksan. Apa so nakapatanian na di na ni pangingis. Yan ni masoswa. Baik. Nah, pao ya to sa ginotan. Ado bubun. Wi nakati bubun ko din. Miya pira na isumbat ang sa giyong mo to pa man na. Piya magusya guru ya. Nagiya kaya antunay iban na mutaalliq manunumpang sa ngay Ramadan. Akati iman to na Ramadan nasisita nung sa ngay kasapul ang pito ano kasapul ang walo sa ngay Ramadan. Sama na ina kapakaya bulang bang Ramadan nasasapul ang isa na kapakaya sapul ang dua alam ba sa ngay Ramadan na api andasan din na sa Ramadan na tanto na miyaka dilapat na miyaka goy na magiyog sa magandatan ng ganatan tanong Ramadan. Na upamakagbakay sa bisita, napakapalutuin tanong sa bisita na tanong sa mapi at tutulan. Asiko kapakauman yan, nakapakandunian ko po na niyan, na ay mga tutulian na palayan ng mga pipi abarabantuga, ay maanan yan na manang ka, nagwayang mga nadara at kakapiyang ka ay mana po pumisita. Ina ba tiyo? So medyo bisita nga, na kailangan na masakaw nga pipi. Naya kasi kawan ako bisita nga na kanabagibo ka to kanabagibo ang takan dekat ka sa tarpol eh. Welcome. Aglan wa sahlan. Wa marhaban bik. Kanabagito mo. Kakailangan na matagunang but aglan wa sahlan wa marhaban bik. Na upanog kataguin ka sa yamanan niya na anto ini ba na mga dancing light. Oh, mga dancing light. Yan na di pirpira ka. Oh, na kanabagito mo. Kakailangan na umatagunang ko tatar
tarpolin ahlan wa sahlan nami bebinu lagi yang kotu ayam mana di ipir-pirak aba tahu nuk kebergu wah na ayam mana antun ini mana makataling umakudar paka nama sekaung ka na ayam minus nama sakot ka na antun ini ba nakapipi anak agi itu ayam mana niyan na antun ini ba nakakasakawang pakubisitang ka na ipandapat ka ibarat yan lagi mo tagpo ka umabisita na dumikit ka sa tarpolin welcome bulos ka sa kapipi ang ginawa na antun ini ba naleta na kapan ugiid na miyakapan nga narami gumiyaling na piyamatanggo na din na inisakot akaon makaw-makupunan yan antun ay mga tutulian ay mga tutulian na pumiliin dunutwa di pelawangan na liswa beda kapasuang irong yan saya maana niya nakapipi katulian uway hanabo ay mabutir ka na pumili nga litan ako iran nadantaranan sa mga tao ay kaya sabot ay rang Ramadan na ay mga naiputirpulin tabi ako na prumarmaan salit wait na ay awidakal na sotang usul dawalay na din na pupusaw baginan iaglan wasaglan ya Ramadan ari kapag abulusang ka ko Ramadan ay titarpulin ka na iparmarma ka salit na di ka nabupuputa la ilaha illallah kaya man to na di ka nakatawan wad nakatawan yun saan na madakal at kumada ka doon sa balabala ka na ayaw mo anan yan natapakiman to rami kikipos sa Ramadan na yan natapakiman to na dapat na makanyata dia kan di nakatawan wan di dinasumiyang orna miyan tapaulan yan ito benda misubra kaya tepuk ini yan oh ay ka di makanyata ayaw ka rin noon napagkabala ka sa mga benda na sa tao na miyak kalala amranaw kayo na iyan na kadi na amayan na kadi na naino ka kadi na ba haji kadi mana kadi na kabibi na sa na mana haji na bisita na sama nuto na ayaw mana niyan nanto ni ba na pukili tasana pakatatatagubili niyan so mga pasisigupan na sumangat taribo mo tabi yung urkan ka nabis ka naman asiran na ayaw mana niyan nanto ni ba na ito to presyon ano ba na pong ginaw ko na tinaw pa maka kapakaiso kasi pa na pwede yun man miya kakanta gugaw iman to nasa rama ano ba ito nasa mga pa bubuma ko na tingin na pwede yun miya kakanta nasa di uri makambuma oh nagyan na ayaw mana niyan na napagiman to dapat kaniyata na iman to na Ramadan na magin may push Ramadan na pamakutan suaman sang kaya Ramadan apalapong kamarinawa kapapantagan tanusang kaya Ramadan apanakpan subala sumapong galaba kataw na simbat ako kadnan bamay tamay pos ako kagupan sagupan Diyos ko di pulimpusan akapusan saranuna na muna sang kunuan agiyawi sigad na Ramadan na isa Ramadan na sisi ikasang kuta kuburo ka 3 guro ya hindi ba tayo na kailangan na papaligaran tanong po sa tanong na ayaw ko po pong ginawa po na daw po okay 5 akhta o min akhtauna o ina fi Ramadan akhta yaka o ba'du saimin fi syahri Ramadan mga karibatan pagkilin ading ula-ulaan na salumpangan o mga papupuasa sang kaya Ramadan mga papupuasa na babara puasa o nagbara puasa na may ko'y sa Ramadan ikapupusan niya na mapasang ikapangutang na widakal na malayutang na marangitapan subhanallah ya si mga ano minutang kaya niyo to siringan niya sa magatos dali pitugoy na mga karaboy ay tinawa ay nilista niya naman pitugoy na dito pa kauma ini pangtungan niya di ada kong sawalay ngayon nabiyutang ko sa magatos sa pitugoy na kapakabutok nila nabanggita gumasala ka makambula kasi rin niya mga kailidalalan dali na pagod salam alaikum na mabig kaya taraluan ano ba kaya na napaya sa mga bundok na salala na pupuna katakaw lawan ito ayaw po
Ang ibu kaya gritang na benda makaperhatian salang wana makasih salah na magigilete. Ida ba tiyo? Ani dia apa asal dia yang tak kalang kau ni yang tak cek boy. Ya kapiatan ngai. Dia lisin siapa? Lalu tu magigilete. Makasih salah. Ada terus ngomong. Baik. Mga karibatan, ay mana pwede sa kaya mga papuposa sa kaya Ramadan. Napagalintan mga patay may tubo lang po sa posa. Nabakalo ka rin nakaimpinitan mga posa tan. Hindi ba tiyo? Nasandya pala kayong tanurun. Okay, sandya pala kayong tanurun. Uwi na, di ko sana pun disipatan. Tapi isa, dua, may alo yan, nabuna ka na maila, pala pendeng mo. Uminak ako. Tapi ada mau maunta ka sila, maka nasumiyan naman ako di. Lagi nga pendeng mo na, hindi ko na kinap ko, kanabalang mo na pendeng mo na, kakababunaran. Oh, ada tarin mo na, kanabalang mo na punggulo ko na, kakababunaran. Ay, makababunar. Ada punggulo ka pala, teka. Di sengaja, di bukan iya. Orang kan? Nah pendeng mo, natang ini bagi mo taka pendeng mo, yan, lagi itu bisa nyara ka di kapang magumpat. Mana tanah tinggi siya ni, maka upama miya ka tutubo. Ada itu ya. Ay problema na malah peningiro. Subhanallah. Gitu ikwan, gitu ya wida alro. Nah, pitinya sana warilo sanay. Al-israfu fi anwa'il mata'im wal masharib. Ay kuna pod, ay maana niyan nakaribatan. Adi silong pangano sabado ko mga papuposa sang kay Ramadan. Ang karibatan ay mala. Uy, naging kaya-ayaw ano niyan, nagiiran kapagisrapa, kapagisrapiran, o pitibarangan ng mga panangkan na mga Panginoon sang kaya Ramadan. Hari, kapagisrap, kaya kapagisrap, yung taka pa magula, kapag ilang sa pangananganak. Tadi kan yang katawan no, ayaw maanad na katawan ni Ron. Tadi ito naman po, igira na tara Ramadan, nawala nga lang, ipanaya po tao. Na api sudi busawi mata, na pagkebusawi mata. Na sumay ito imata, na pagkanala mata niya. Na sumala imata, na pagkebulubong kada mata niya. Na mga masapa niyan, nalawa na pagkebugaran sa mata niya, na pinado, tayo pa ano na yan. Ano man yun ito? Siya na nila ang tamilon, katina isaw na milon. Sana na niya man ang tamurungan, katina sasapiw na yan. Agitay pa nun. Sabi na niya mga talakatan at tina isang puna kaklase. Nataman sa ayaman na riyan na may kutuman-taman. Naminiman niya sa walay na salaoron sa prudsalad. Na ano man yun, ada prudsalad, na ano man namilong siya, na ano man nalakatan siya, na ano man nasagin siya, isa doon inipilibig. Kakagya, di pa nagkakontento sa mga prudsalad, piyak at chuchu. May asima yun. Allahu Akbar. Kadito naman, ila de tare-ara, de tapos makatimas, lawan na kili, tanah tayo pertama mo iptimas ta. Mata natin ngagitay pa kan, iptimas sa kanya. Oh, nama mo masuk itatanga sa pangabangan. Naisa buka bos, pa igina, may penuatian na, tinamang water. Next time, natago niyo siyang pasyo. Na may abuga ataw na, may siyang utaripiran. Apa magilang? Kuno washrabu wala tusrifu. Inna Allah la yuhibbul musrifin. Kang kano nabuino makano. Tao ba kano pamawula, pamangilang, pagisrap. Mataana sa Allah na diniyan din kubabayaan sa mga tao ang mga papasang na pagisrap. Ina ba tiyo? Na pamamugay ikaw. Pamamugay ikaw. Ha? Sisa yung utapangan ng aniyo. Naya ka pamamugay. Naibarat yan, hindi ka pangaluto ka sa kaina, hindi ka pangaluto ka. Asibay na kung na tayo pumugay nga, napagidugin na kung siyang tasiringan niyo. Sigo mga mata ka. Ano bagyo mo ito may akatalugawin, nakagiyad na matester, niya kapagusa nga, na kung gabutag o siyang utatapiroil, na tigak-wata-kawata ko lang, bugan na karuki bubuka. At tiro ang naubera na mapakay, at tumop man na di makanapato. Kadua na tiro ang napakayaw ni ano, kakana ubay ni miya usang wida inang ilang budi. Ano begitu? Ay kailangan na si isang utama sa ka-fresh yan. Agiti ka pumugay na. Nah. Ikadua ko ng karibatan, agi
magiging gulaw ano sabado ko mga pamupuasa sang kay Ramadan na an-nawmu al-kathir. An-nawmu al-kathir naharan was-sahru layla. Giya ko ng kutwagi anto na iniba na kapupa kada kaleran ko ka anto iba na mga turugidan. Si isang kaya mga kadadaw do ko Ramadan nagiiran tuden sa mga kadagawi ko Ramadan sa kanaubaya maanan yan na simba kada araran takyan agiiran tuden na pananggilaan tano oba tano badan ayam itembang tano opo sa tano nakapakaturong apakaturong ano ayam itembang opo sa nakapakaturong ate tuminigaw turun na ko big turun na ko nakapatong. Kung binimit ng mga kupuasa ka, nakapatong. Baka kung pamisita alas 9, katuturugumit. Natiga na ino, amay di nga kasi may nga sa lugo. Namakaw-makaw, ruminibansi. Natiga na ino, kasi may nga sa asar, namakaw-makaw. Di na utop man. Matutoyo kaibigan. Ngayon, naisisiging yan. Nagyon doon ni masuswa kung mga gawin ko Ramadan, nakapakaturong mo din. Kung mga kadadaw-daw. Ada pun ingin akatuun abu memuasa na iya penagi ini nakasuhur na ira anu kagawi na penggiraw penagi karoman ina tiru ang kasaseringan tanwanan awbat tanwanan po ka amay kay pupuasaw kami ada ban sa tanudin niya kapusya tanudin ino to na paradisira na pagkasugawi sa turong kapakaturog man na iya kapakasumbeng yan sa subuh na amay kumiyakas sa mga alungan. Hindi ba tiyo? Ngayon nakapakaturong. Naupo na yan kasabutang sa nga Ramadan. Naulan-ulan nakapakaturong. Ay pinubaro ng Bibel, aulan-ulan nakakan. Katuka. Masakit ito. Katuka. Nalaw na patataka na malaikakan. Nalawa na malaikakan. Ha? Amalay turun. Oh iya. Oh. Dalam amalay turun na bumalay kanan. Kami abu ko bukan. Laman semua sahabat ridwanullahi alaihim mga salafus salih radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na ayaw ko na bentali ng sisang kaya Ramadan na at-taqlilu lit-ta'am. Pagkinataniran, pagpakaito uniran sukap panganang kananiran sangkay Ramadan. Na sumanaw, narimitalian, bila aksa tigo Arab, ay mana nila makakalig, masusurang ito. Kana ubag pagpakala asukak, pagpakaito asukakan, nakapagpakalaan sukakan. Pala pinatigin, inabat ko, stado. Pagpakalaan sukakan. Pagpakalaan sukakan. Kaya sa buta mo niya ngayong Ramadan nakakan. Muar. Nah, kenapa ko na putir ba ba kana tiga kana pa man di tadukeun. Kalangan nami ada unakakana. Tadi di panene mo. Anda asu. Cari mana kau ni? Aba ndak ya ada usahakan aba pernah mga begini to. O mana? Laman kita ni betul ka kita. Na ayun na pagam na ipagisyo ka. Na rin mo bitadi. Pupa ka na rin. Inukuha na rin kapya sukakan matandong na igin na din niya kinom. Napulangan ninyo siya gagaw. Pulangan ninyo siya gagaw. Allahu Akbar. Naman ito, pulang amada ka na. Nakana ubay ang mabipigaro na ditan ko. Ngayon na amay kaayak ya sabutaw mo tao. Na sa Ramadan, na ulan-ulan na kaka. Na mapasangan na tiguro ya. Mata na kuyaw. Kuyaw. Nakanabang kabubuto mo dyan ang mga sarong nga tawa. Di nga mga sarong nga tanong sa agama. Gida kaya ay mataan na gida na ron pagkinang pagkili ang uta pamanam. Dapat na sakatan yung hiulaw-law. Ngayon, igiraan na mga okasyon niran. Ibaratian na New Year o di na December. Siguro mga padagawiran na mga ala. Na ilang nga kalangwa na tindo. Lahid ng dudakal na minominos na 10%, 15%, 50%. Adong pala din na di pa mamagay. Ino to, ayar kira na mainos. Sumaranaw. Makauma sa Ramadan, ano ba mainos? Palasa.
Mata nga, dua kapito gawi. Ada penekapakan niya tak tahu. Ada pengomong Ramadan. Maya masa ko sa saging. Lahat ako. Ay, anong kaya ay ginatin na gari? Pero yang saging ka. Pero sa spe. Tigay na usted. Iso surat naman sa price. Tiga na anong dyan. Tiga na auto. Tiga na 120. Tiga na uwan. Ay, tiga na pagar. Dahil tanong po naman na rin mga niyata. Ay, tiga na usted. Inawa na rin kayo. Niya doon siya na siya. Ano na rin, tingin doon tadi, suwi namin. Kaya makalairan na erga. Malas ka pagkatimulan meron. Naginan mo, biga pa nga na ba meron. Na nagyatigi nga para makatampo ako kubalas. Bap mamro yuda. O stada pa kakon. Naginay ni bigyan ka sa mga tos. Kaya bala ko ka. Hati ka na kuya wakakiyat hindi ka. Diga di mana bala. Oan. Ilo to. Nakaya-ayar kamera na waya. Tabi ako. Na yung maana niyan naka-plus. Nasaman sa Ramadan na syagrul rahmah. Ulan-ulan na iya yung maana niyan nakapali mo. Dapat yun. Na iya dapat na ikali mo ka sa pagtaw. Ikali mo ka sa datarali mamosa. Pihira nga man, may asukat sa 5 gatos na umiyalo tangin na duduwa kilo at ambot. Napapamaka, may akali sa kaunta. Di may ako sa breed. Napapamaka may akali sa kaunta pa, nadikiran siya sa pinata. Matang walau di, napapalo ko na berjalan. Mata ano di na pagudwa. Oh, Oye, nakaya widahan na. May akaragin na nakasapag tao. Katomo niya na ba niya minibad ang tasaging yan. Mata nga, may akay tamapitot yan. Oye, kami akay tamang tasaging nga. Napuga ko lang, nagalingga ko lang. Mata na. Akilapis ako. La hawla wala quwwata illa billah. Agi mga pagariya. Yung mga na niya, Anthony ba na? Pagay na nga ang tanong ng mga ginautan kaya. Huwag. Hakana ba sa Ramadan na ulan na nakandugang? Agi ang amrano, natabi ako na ayak sabutan na ulan na nakandugang. Nakanaway no kanaya butiro, kabudi ka pa kayo kandugang nga? Hana ba ginan? Uy, nawaya ka sabutan ko na ulan na nakandugang. Amido nga mamumanta pa da. Si anak nakandang tatalo ti mana beri, tatalo ti mana pinata. Ay didispili siya ang tarus na to ako. Kami po sa Ramadan, nagupag inventory. Nakagito nga na malas sumya kanira no, nagus yung mga mata yan, nadi sumya labayra. La hawla wala quwwata illa billah. Daribat. Oy. Ilos mga sahaba. Na ino na nutubog pa ito sa kakaniran? Siguro Ramadan. Ino na nutubog pa ito sa mga salafus salih. Na ako nasabot na kaya ay sekretaro. Nagira kun ayaw maanan yan na kanaubagatan tumausog. Na minalapugot ka ko lang manusuin na ka. Ari. Natapangin nga man na amaya. Napangin ta iraot pa sa itatanga sana. Na may kumamasuwab kapti nga siya tao. Natapangin nga man na pakausug-usug. Amatang wala ka piya sumagrib na yung kapsimbingan. Hindi daw siya naman ay amay rin. Kaya mata naman amay ninuman. At pagili na ka magubir gitu na. Mata na buti mo sa saring sa bangkuto. Napangiro ko mga mata. Pay-pay ako niyo. Ni gua ni tama siya udah kita na napas na. Inalusudan niya macam watermelon. Di magubirit. Na masalah ka na mga tirawi. Adaw na di ka po sa taro niya. Di pa ni mamanita kaya sokaran na tigina. Apa diberikan dulu, ibu di sini para pagi mama saya ibu di boleh. Tiruan ni ulah beberapa banyak yang sabi. Bela buat tigina era umur wah mati ni kamu. Mata wala tiga mai tak muna makula pa sa kami yang abu bergek. Tiga mga abu bergek tiga pagi no ama ucu-ucu. Ni yang bui ka. Mata naumuna yang maswayan na makada ka sa turong Ramadan, na makada ka sa kaang Ramadan. May pos Ramadan na makatutu na sumakatutu na natin na ini. Pagod. Mata abang hari dia ulit na. Ini abang ke lalu nga nito everyday. Saya tingin ada penabulungan. Saya mana ni anak mata abu budi. Allah Akbar. Bubu pelibut dah berucala deh. Saya mana ni anak gitu bukulah kerisoltannya. Kalau mana mapasang katuru, nama pasang kapakaturu bebu mapasang kan, malaikan. Na ayaw mo anan yan na antro ini ba? Naid na kadakala na kaulit. Okay? Natabi ako mga kaulit. Nanabulang ko na kaulit na malamang biga. Kahit mang buwa kaulit na
na di ba? Ana maintenance siya. Udah maintenance siya no to na matang wala ka pagiti. Alright. Alright. Araw bisa mo po Allah. Nagyan na niya awidakal. Ha? Gina niya awidakal. Ayaw ko nagi ang pagay ito ilang kakaniran na sabab sa iyong kutaan siya dan midalapong ito. Na iya dapat na pagay ito undan wagi. Pagay ito undan. Para gina misimbayang ha. Na yung mga namapian gina pa kasumbayang. Gina pa kapurukuro ka. Ano ba katan ito mausug-usug? Ang iya merano, na Allahu Akbar. Andi ni ka mga kapagbangiron na na-address siya, tabi ako rano, natabi ako mga bilalago sa mga imam, na-address siya. Kaya tapag iman to, na di ko na di-presir dyan, anto na isabab. Agi ang kaya yaman na piyaka mamasa, ang sisiringan mo, magubay-ubay ang mga masjid, nang bida-bida kapasibang walungan, nakapasilip ng walungan. Ari Ustad. Magubay-ubay ang masjid, bida-bida kapasibang walungan, nakapasilip ng walungan. Ngayon, pagpagbang sira-sira, di kami siya disimbayang. Allahu Akbar. Nami yung kami siya na, dasira pa nabuka. Dana, ino kami kabuha ka doon na, dapa, nakadapa, ay piyang ba nga naman? At yung pagpagbang sira-sira na, sa kami na kami siya pagbang. Terima na ito, dapat siya di panungan. Naibad siya ka na ito, Allah Ta'ala, maputungan, adu siya. Pun miya kabuga ang utam miya kabuga di po siya mini sa mapraka piyang ba nga nang ada mo maswarto. Wait. Dusyo to man. Dusyo to. Ay dapat na laman. Katawan na kan ina da taraya puasa. Na labu ina mo masita ku masuta tangasa. Kau mani sana abete ka. Digilatan. Matang wala na. Tipikili na kape so kasugid mo tayo. Watang mata. Diga siya so sabi ni siya kay betul wala itu nga cakap cakap. Apa suatu ini betul nga siya. Kau mana siya na dikilat. Kau igiran 10 minutos, 5 minutos. Dia mo ta lami siya na gid. Adi 5 ang bubala ataw ya. Nasi tadi. Kaya wala na dia na pugubay ya. Rakanan. Mata andi suka pa makan dua. Dia kakasih sintai. Kami piyag bangan. La haula wala quwwata illa billah. Nakatawa na kanila Bilal. Sabi ko ba nga? Nakatawa na kanila gila yung mga tao. Nayakada lang sa mga tao na dara di unian. Kaya mamonitor niya lagi masjid. Ari. Nayaw dapat man na pumaswa. Ay man niya na Ramadan. Nasurilis yun na pagiliyo. O kaya narilos sa masjid. Nadaka pa ng butan. Narilos din. Sabi yun. Kaya widakal na daron na. Daka pa ng butan. Narilos na na. Naibubsimi na bateri. Ipagilin na kami na sunjung makina niya. Na ito bilgul na bateri ka. Kaya kada kalian na bateri. Oh. Nama. Ay man na bateri. Nakanaisay. Maka na may kasato. Nama masu isawa. Ito na ipiti mga manakam. Salawata pa niya. Allahu Akbar. Kailangan nakasami yun. Oy, ikadua pag inungan tanong siya mga Bilal. Tayo siya na imam ako. Na doktor bang na. Ikadua pag inungan tanong siya. Kataon na kadang yun na may karupuliw sa masagit. Tabi ako ba ma? Nakapagdagiti. Kala ko na sakit na may papunong. Uy, biron may papunong. Adi niya kiniswita na kaunam. Sobra sa milali sa anto na ko. Nakataon na kadang yun na kumaswa ka tuwa magrib. Na umani siya na mamonitor niya na kuha. Masuk itu. Na ada meniro ka din niya mo sa sana na tangilan niya. Napiro ko mga wata na mga tao. Pumakin na niyo mo siya pagbabaw. Pumakin na mo siya pagbabaw. Nakataon na kadna si sakit na may karupunay. Nakaya kisuitan ako nakapakanda na ako na mau masuk ka pagbabaw. Naba 5 minutos na piyakanda ka din. Nadiro hindi malalis. Dali nga kataon na yung mga tao. Nakapakayaan mamonitor nila na hindi ka gugaro ko tumay ko. Nandinig ini siya na mingraw na may ko to. Miya ka palalis pa na mga mata. Piyag bangan! Inimpos yan. Ano ka ba? Ipagin na nakalima 5 minuto na kakabriyan na ang tabulungan na. Kaya ba tayo ipapatagin siya ginawa niya? Nayawid ka na pero na 3 minutos. 3 minutos. Na di niya mo di pamay pa yan na. Amay ito malaatan din na. Butinaan niya. Inuwar YouTube. Ay, sote so Allah ta'ala. Dapat tadi kan inuwar. Ano ba YouTube? Di nga di pamay na sa iwi. Dapat mo na ipagbangin na. Nadadaro to. Nagpagbangan na ka. Andi di ka gagano ko tamay ko. Ito na inikos yan. Madakali
minutos na gumihiro. Nandun ni, kagiro mga tapyang ba? Pailan. Natangin ibu 5 minuto, mapasang agyan na. Ina ba tiyo? Nakailangan na may nangatanwa na. Diya nga tao, nag-gobsir ba tanwa ya? Saan na kapag iman ito na, tiya ka na. Nasi siya Saudi Arabia, giyang mga ilang mga Arab. Ay mala, naging mamlaka. Lagi miya si Maram. Kaya, ay man na niya na miya, ba? Sa kasi siya sa Saudi, sa Jeddah, na miya bilala ko. Okay, na miya si Maram. Pag na pagubang ako sa masjid, pag na pagubang ako sa masjid, nakakata ko na datarsi. Ayaw man na niya, ito na mau masuk, rasa na painan. Dapat kau. Nah, mana na ito di ba nakagaya? Ilang dia nga maranaw. Mata wala, kumburo na utang maranaw. Pero, kung marati na ka mga kwanay, mga Bangladesh. Dapat kau, mga Pakistani, mga Araboy. Maranaw ako na. Agi nga maranaw dari Pagilawan. Mata lagi. Ada ba sa Iran? Ada ba sa Taluna? Ada ba sa Taluna? Tayo maturo. Apa yang tingin ba matimbang na di manakalawanan? Sama tu na makapilitar ano, bida di Pagilawan. Gitu juga merana ya. Pagana ako magbang. Nasakan mo miya gbang sa entera Jeddah. Dili. Miya ako makukwasyon anna Muhammad Rasulullah din nagkaniga na tugbang. Sila nagtama diri at Jeddah tugbang. Kagyo ko makapasad ako magbang nakatiid na ngay kadua na bidan. Syekh, tahan. Tingnan mo na. Yan ba na miya soa? Tingnan mo ka pagbangali. Tingnan mo mga suras. Ya bida sat. Kapan ibigay mo na ba pagbangbang mana na taraw to? Tingnan ngayon. Sige na, alam mo. Ano man na rin, na radio. Langwa na, mas sigitro na radio. One way radio, radio. Na andin ni kau may barat na magrib mo. Na ayak ako mo magrib na alas 6. Andin ni kapag alas 6 yan. Napangandir ang oras. Na makandir ang radio. Na mandir ang radio. Na pupagbang silang sa Baitullah. Na andin ni kapag pasalilan magbang sa Baitullah. Na marangarangan at kisagurong subang. Sa inter na mamlaka. Danin, ang malangit marangarangan. Nasatan mo. Panguboy-boy yan, dikit-dikit amat sige. Tanang bida-bida kapsi di panalo. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Namataan ang marag na yan. Na inangataan naman, ano? Okay, kumubi na napangatas na kanya. Ate, may umabang ya. Okay na. Yung takabas ako at ipundugongan wag ibuga undo diyo. Nasa kami didugawan. Ate, maraming niyakatinigaw. Balasan ano wala sa madaklama pa. Madakla, yung ngayakuan. Napada na kung mga importante, kailangan na may nangatano. Agyang gaiayang mana niya na tuliba na bubun na may tambang tanong ko po sa tanong nakapakaturog agway mana niya na tuliba nakatuloy ko mga kagawi ko ba kadi kadi tuloy na yung mana niya na simbol bugyo kadi kadi tuloy na kadi kadi setor kadi kadi tuloy na yung mana niya nakapmalitis namapasangan so yung mana ilaan tanong Allah tarima niya supo sa tanong kung nalamatan na sa kanong balas sa babala-balasangan Allah sa madaklamapya sa giyang kaya pa makinig kaya pa makinig yung kami ayaw mana niya na